that is meant by true democracy has been pursued by the soulmate of mine, by Nene Pimentel, the jailbird. Si Bing, natutuwa marahil. Kayo rin ay dapat matuwa. Itong pagpanaw ni Nene sapagkat ang kanyang pagpanaw ay parang isang phoenix. Yung ibong matapos mamatay, nagkaroon ng buhay. At yung kanyang kaisipan ay magbibigay ng lawak at buhay dito sa demokrasyang pinagtitibay natin sa ilalim ng presidenteng nagpupumilit na palawakin. Pagkat sinisira niya ang korupsyon, sinisira niya ang droga, at marahil, dadakong huli, sa mga kaisipang katulad ng inilahad ni Nene ng kanyang buhay, sisirahin natin ang kahirapan. Nene, masaya ako't nabuhay ka. Masaya rin ako't sa iyong pagkamatay ay gumigising ang puso at diwa ng isang makademokratikong Pilipinong ang kapangyarihan ay sa ilalim at hindi lamang sa taas manggagaling. Maraming salamat.